Burnham Park. May nagbabike ko, guys. Wow. Lakad-lakad lang kami. Walang magawa. Yan oh. Uy, ganda oh. Ang ganda oh. Wow. We're just making funny faces. Ang ganda oh. Wow. Mga bata naglalaro sa paligid. I wish I had a bike. Lero, Leron, leron, sinta. Buko ng papaya. Hindi maintindihan. Dala, dalay buslo. Hindi Dito maintindihan, kami sa Burnham. Kaya nga, dito tayo. Ano pa dadaan? Leron, leron, sinta. Buko ng papaya. Lakad-lakad din tayo guys. Para ma-exercise. Kanin sa kami. Alam, wakin. Burnham. Wow. Ipunta na tayo sa may athletic bowl para tumakbo. Jogging. Yeah. Jogging time, guys. Yes. Mag-jogging tayo. Yuhu. Wow. See you there. See you. Bye. Okay, dito na kami sa may athletic bowl. Yan. Tatakbo kami dyan. Alam niya. Doon pa. Kaya nga dito, oo. Akit tayo doon. Shirley! Tayo sa may athletic bowl. Dito kami tatakbo. Yan. Mamaya. Antayin ko si Mama. Yan, warm up muna tayo. Mama! Warm up. Walking Lakad-lakad muna. Bago tayo tatakbo. Yun. Woo. Ilang rounds ng walk, Mama? Ilang rounds ng walk? Kahit one round lang. Ha? Kahit isa lang. Okay. Tapos takbo na tayo later. Yeah? Mamaya bahulog mo camera mo dahil. Grabe. Pagod din ah. Katatapos namin tumakbo. Grabe. Lalo lumabo yung mata ko. Pagod ka? Yeah. Pagod ka? Grabe. Tagal ko lang dito tumakbo. Medyo nanibago. Pero okay lang. Carry pa naman. Ang daming nabago si Mama. Grabe, ang galing. 8 laps non-stop. Ako, 7 laps, 5 stop. Maka 30 pa nga ako dati eh. Pero matagal akong hindi nag-jogging. Bakit? Sumasakit dito ko kanina. Kung nag-jogging ako, Hawak-hawak ko pa yung bag. Sumasakit dito ko Mama. Sumasakit dito ko. Bakit? Kapag tumatakbo. Kasi pagod ka eh. Ngayon na ulit tayo tumakbo. Madami pa ding tao dito. Ayan. Grabe kapagod. Ilang hours lang yung flight natin? Ilang hours lang flight natin sa 19? 1 and 40 minutes. 1 hour and 40 minutes? Yeah. Iya yo.
Pahinga muna. Pahinga muna tayo bago uwian. Ginabi na tayo. Hello guys, ginabi na po kami ngayon. Bibili po kami ngayon ng mangga or drinks. Mama, kuha din ako ng isang tubig ko. Ano to? Nesty? Dalawa. Gusto mo yung malamig? Sige. Water. After ng jogging. Masarap to, ma. Masarap. Okay. Coca-Cola goes to the back. Magkano kung sabi? 20 pesos. Okay. Gusto yung mangga? Yeah. Ay, mangga or this one? Pomelo. Mangga. Mangwa po, mangwa. Ito po mangwa. Ano ilalagay dyan? Yung, Araman? meron po bang pangpanghang dito? Oo, asin na may sili. Yan po, yan po. Di ba may pinita ka asin na may sili? Ito parang... Magkano ko dito? This is mine. Oh, Ano na naman yan? Na, plastic niya. manghang. Mali. Manghang oh guys. Ha? Hindi. Pwede na kainin. Sige na, kainin mo na. Ilawan niyo mga dadudang lang irangin doon. Sarap? Asin? Maasin. Alamang na lang sana. Pwede na. Pwede ba lagyan ng alamang? Pwede po. Palagay po ng alamang. Tignan ko po mixture niya. Masarap syempre. Nag-experiment po ako ngayon. Hindi na asin, alamang na lang. Oh my God. Apo. Halo-halo na. Halo ha. Bigay mo na anak. Nag-experiment Asin yung ma'am, ito ako. lang, asin lang. Opo, asin na lang. Saka konting alamang siguro. Iwalay din yung alamang ma'am. Opo. Iwalay din daw yung alamang dito. Kunin mo na yung anak. Po. Plastic bag nga, maliit. Ito na po guys, the moment of truth. Saan malaki na ako? Good. Okay na? Mangga, charot. Okay na yan? Ayan, dito. Madaming mangga dito sa may barn house. Ayan. Magkano na lang si ate. Ayan. Okay, hawakan mo na. Perfect guys, perfect. Ito na yung sa akin. 105. Wait, doon tayo ma. Never mind. Tikman natin ang ating mangga. Hilaw na mangga. Nahulog. Tikim-tikim. Masarap ma. Yum. Asim, pero masarap. Tagal na akong di nakakain mangga din. Sarap. Grabe, crunchy. Sarap. Suka. Para akong Japanese. Diba ma? Japanese yan. Asim. Ganito ngayon paggabi sa Burnham. Ayan.
Papark dito natin. Ito siya, oh. Ang ganda, oh. Ganda ba, guys? Yan. Rate Burnham from 1 to 10. Ang ganda siya, oh. Grabe. Dami pa rin tao. Maanghang ng ang tamis. Manghang ang tamis. Hindi kaya matamis yan, maasim. Maasim pala. Ah. Sarap. Yan. Okay. Sarap nga. As usual, hintay-hintay ulit ng food. Hello, guys. Kaya ito buksan. Andito na ang aming food. Ayan, ayan, ayan. Ito muna unahin ko po, guys. Thank you. Thank you. It's time to try my sauce. Bigay sila ng sabaw. Sabaw, sabaw. Ito ang kanilang Jack Sisig. Jack's rice naman a daily. Parehas kami ng in-order. Can I have this?